So hello guys, welcome to Rated K. Ayun po ang aming ano, diba? Ayan. Bakla parang hindi ko kaya. Walang susuko, tayo mga Hunter x Hunter. Picture. Hindi naman nakikita, ikaw pa. Doon na picture din naman. Ano ka ba? Picture muna tayo ng isa, dali. Ipahabain mo yan. Doon, no? Ayun na pala. Hindi ba bitaw? Ito po kami. Po ako sa Asawang Bato. Dito sa Tingloy, Batangas. Part siya ng summer escapade. Actually, hindi siya ganun kayo yung daan. Yung malinis. Kaso, nakapagod na kayo. Dapat mga 4 AM or 5. Nakakita kayo. And then, I think ito siya recommended para sa mga may na yung resistensya. Ayan, may mga lilom naman. Pwede pigilan. Kanya mo lang. Hindi ay tao pa rin sa taas. Nakasya. So now, we'll be going here. Welcome to Mount Asawang Bato!